Road test. Yan mga kamanyobers, so bagong palit yung makina nito. I-road test kasi sabi nila nung namamalya daw ng stick engine. So naging problema pala nito ay yung high tension wire sira. Nilagay ng maayos yung mga wire. Linis lang. Yun. Maganda naman siyang malaki. Indiano kasi ang nagpalit ng makina nito kaya basta kabit lang siya, hindi niya tinitignan yung mga socket na may nagdidikit na wire. Ayos naman ang takbo. Ito pala yung mga ginagawa namin dito kasi wala pa yung electrician, kaya ako lang yung pinagpapansin sa mga so meron naman na yung kahit kunti sa gamit ng mga scanner kaya sa akin binigay. Yan ang trabaho namin dito. Yan, ayos naman siya. Wala namang misfiring na, balik na.